Mama. Hikti ko ulit. Hukta. Agay! Pangani ay! Ako pa din. Sakit! Patay ka bro, say. Sigurado na ko ng Philip. Sigurado ka nga ano? Hindi na ako sigurado yung galit. Hindi na yung kabuyanan. Sige Lim, tabo ni Lim. Tabo ni Lim. Tingnan nyo ang magic jacket ni Lim. Isang gato pang kay para ano. Okay. Pagihak mo yun. Murag ka mo na kanin. Radamay, pag-video pa nila, Radamay. Sige. Ito ba mag-video? Okay, ha? Pagod na kayo ito, Lip. Oh, good na. Marami kayo, Lip. Bragdo, dagi ko na yung minit ka, Lip. Oh, pagkain. Pagkain, tanggalin ka lang, Petro. Tanggalin ka, pag-video po, Radamay, pag-video po. Radamay, basta akong cellphone eh. Bukta kayo. Kana, sige, bukta. Tanawa pag-video sa pagiging, kayo. Bukta dito. Video. Dito. Wala. Sure na eh. Black magic. Nangurog na gudok. Sabay mo. Gilagaw na mga bida eh. Ano biya ba nito? Sige, kaya sila video. Kapila sila ito. Sige, balik. Kaya sila video. Kapila sila ito. Sige, balik. Tanaw, madali. Tanaw.